Opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras si mismo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Maulang hapon pa rin sa ating mga masugid na taga-subaybay. Sana po kayo ay nasa ligtas na kalagayan habang tayo ay dumaranas ngayon ng bagyo. Ngunit sa kabila ng bagyong Christine, live na live pa rin po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin mga kaaksyon ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Makakapanayam natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Congressman Attorney Alfredo Garbin Jr., ang Executive Director ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa inyo, Congressman Pido. Magandang hapon, Remy, and sa lahat ng nanonood, nakikinig ng Tabang Ora mismo. Good afternoon. Ayan, sa muli, and happy Congress. Fiesta, Legazpi. Opo, happy fiesta din po sa inyo, Congressman Mayor Alfredo Pilo Garbin. Kong, Mayor, may mga kawani na po ba ng pamahalaan na nangangailangan po ng rubber boats? Ano po ba yung aksyon na ginawa po natin patungkol po dito? We have 20 rubber boats for distribution. Meron tayo para sa iba't ibang ahensya ng gobyerno na nangangailangan nito. And nakita natin yung importansya ng rubber boat, and that's why we are ready to distribute the 20 rubber boats, Remy. Opo, so hindi lang po pala food packs at iba't ibang tulong yung ibinibigay ng Ako Bicol, kung hindi, pati po itong mga rubber boats na kinakailangan po ng ating mga kababayan, especially yung mga lugar po na lubog pa rin po sa baha. Well, tama ka, but this will be distributed to those agencies or kumbaga law enforcement agencies like the Army, sa 9th IB, merong 5 rubber boats. Sa PNP Maritime, meron tayong 2 rubber boats. Sa Philippine Coast Guard, meron din tayong 3 rubber boats, and then mga LGUs, and dun sa NAV4SOL, 3 rubber boats. So in totality, makakapag-distribute ang Ako Bicol Party List ng 20 rubber boats that will be used for rescue operations in times of calamity or any incident na kailangan ito. Opo, malaking tulong po yan, Mayor. No? Mayor, yung mga landslide area at mga kalsada na hindi pa po umadaanan, kasi kahapon meron pong nangyaring landslide sa may parte po ng Libon. Ano po ba yung naging hakbang ng Ako Bicol Party List patungkol po dito? We immediately send heavy equipments for the clearing operations. So yun ang palagi naman ginagawa ng Ako Bicol Party List, to send heavy equipments for clearing operations, and at the same time to determine the extent of the damage ng infrastructure upang matugunan ng DPWH at kumbaga ma-determine din yung
pondo na dapat ilaan dito for 2025 infrastructure. Ayun. So, Mayor, pagdating naman po sa pamamahagi ng relief goods, nakikita po namin na tuloy-tuloy po yung pagre-repack ng tauhan, kawani at volunteers ng Ako Bicol Party List. Gaano na po kadaming pamilya ang atin pong mga nabigyan? I don't have the exact figure, but let me tell you, Remy, kahapon nasa 5,000 plus. Today, ongoing. Siguro, approximately we were able to reach mga 10,000 families. And as we speak, Remy, papunta na tayo sa Naga to deliver those relief goods na iti-turn over natin sa Naga City. Nag-aantay sa atin si Mayor Ligacion. And this is about mga nasa 8,000 food packs para din sa mga nasa lanta doon sa City of Naga. Opo, ganun po ka-visible at kalawak po yung sinasagawa pong pagtulong ng Ako Bicol Party List. Congressman Mayor, ano pa po yung mga long-term plan? Kasi nagsimula po yung Ako Bicol, talaga pong nakilala yung Ako Bicol pagdating po sa tulong sa mga nagkaraang mga kalamidad. So, ano po yung mga long-term plan ng Ako Bicol Party List para po sa mga ganitong uri po ng kalamidad? We will continue to do our relief and rehabilitation efforts. But just the same, the most important thing is to prepare. Dapat ihanda natin yung ating constituency, mga barangay, munisipyo, to cope with disaster preparedness and mitigation. Alam mo, Remy, nakalimutan yung ating best practice, yung preemptive evacuation in order to attain zero casualty. Parang naging complacent. Opo. Yun ang aking observation. And in fact, as early as 6:30 a.m., yung isang kapitan natin, si BM Cap Hisham Ismail, nananawagan na sa kanyang mga kabarangay dyan sa Puting Daga at Gibara na magsilikas na and mag-evacuate na sila. But just the same, Remy, talagang mahirap pakiusapan because nasanay na pag signal number 1 or number 2, akala nila wala itong dalang hangin at kulang lang abuhos ng ulan. Opo. But this time around, Remy, talagang because of the climate change, we can expect itong malalakas na buhos ng ulan na kung saan magkukos talaga ng baha. Opo. Good thing na lang po, Kong, Mayor, itong si BM Hisham at kayo po at ang Ako Bicol Party List, si Congressman Christopher Quito ay lagi pong handa sa pagbibigay po ng tulong sa ating mga kababayan. Well, talagang gano'n na nangyayari. Palaging nagiging first responder tayo pagdating sa clearing operation, pagdating naman sa relief operation. So, that's how we were able to, kumbaga recognize not only in the Bicol region but even in the national level. So, patuloy ho natin gagawin. Apo. Mayor, Congressman, ano po yung mensahe niyo po sa ating mga kababayang Legaspeño, Bicolano, Albayano, and Filipino in general po? We will continue to deliver to those communities na nasalanta. Gaya ng ginagawa natin ngayon, papunta tayong Camarines Sur, sa Naga. And yung iba pang lugar, as you know, we have a limited capacity, pero we will do our best to reach out. And kung hindi man, mananawagan kami sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para matugunan yung kanilang pangangailangan sa ngayon na sila rin ay nasalanta ng typhoon. Opo, maraming salamat, Congressman Pido. Alam po namin na lagi po kayong naandyan para po tumulong sa ating mga kababayan. And Congressman Pido, Mayor, kung inyo pong maalala, may isa pong jeepney driver ang nasawi po kahapon lamang nang makuryente po ito sa live wire dyan po sa may parte ng SSS kung saan sumabit po sa kanyang jeep. At ngayon ay kasama natin si Christy Examini, ang bunsong kapatid ng nasawing jeepney driver na si Henry Dalde. At kasama rin niya ang pinsan na si Analisa Giriba. Nakikiramay po kami sa inyo, nanay. Apo. So, Congressman Pido, na andito po sila. Ano po ba, Kong Mayor, ano po ba yung maaari po nating maitulong dito po sa pamilyang naiwan po nitong biktima? Meron tayong burial assistance at yan naman ay ready natin ipamahagi
at meron din tayong medical assistance kung nadala pa yan sa hospital. But yung aming pong himpilan ng ako we call party list upon submission of the death certificate and other requirements ay talagang handang tumulong pagdating sa burial assistance. Ayun. In any case, meron pa tayong ibang tulong at we will determine kung ano pa pwede maibigay natin. Opo. With that po, Congressman Mayor Pido, maraming salamat po sa inyo. Ano po, lagi po kayong naandyan, anumang oras, kaya mabuhay po kayo at ingat po palagi, Mayor. Salamat. Opo. So, eto, Nanay, sa muli po kami po ay nakikiramay po sa inyo. So, maaari po ba naming malaman, Nanay, paano, kayo po yung, pang-ilan po kayong kapatid? Bunso po. Kayo po yung bunsong kapatid. Opo. So, paano nyo po nalaman na ganito po yung nangyari sa inyo pong kapatid? Nung hapon na po, nasa barangay hall ako, kausap ko si Kap. May pinapagawa sa akin si Kap na mga listing nung nag-evacuate. Tapos pag pumunta yung anak kong bunso, sabi niya, mama, tumatawag si auntie, yung kapatid ko sa Palanog. Si uncle ata yung nasa SSS daw. Hindi man ako naniniwala, sabi ko puntahan natin. After namin pumunta, may mga jeep nang hindi naman kako, hindi yan mama. Nung umikot kami, kita ko yung jeep, kilala ko kasi palagi niyang dala sa amin yun. Tapos kapatid ko, yung Ora, kahit medyo sunog baga siya, kapatid ko. So kayo po mismo ay pumunta po doon sa pinangyarihan Opo. ng insidente. Opo. Matanong ko lang, Nanay, ilan po ba yung anak nito pong kapatid po ninyo? Bali 6 po, 6. 5 babae, 1 lalaki. Opo. Nasaan po ngayon itong mga anak niya, Nay? Nasa Buyuan po, Nasa Buyuan. barangay Buyuan. Ayan siya. Opo. So, malaking tao. Ano po, Nay? po. Opo. So, alam niyo po ba, Nay, kung bakit po ay pagkatapos mismo ng bagyo, ng baha, ay talaga pong diretso po yung kanyang pagkayod? Ang pagkayod po kasi, mas nakakaalam si Ate Ani kasi sa kanya yung jeep. Tapos sila minsan ang may mga komunikasyon. Opo. Kasi silang nasa Palanog. Mhm. Bilang kapatid po nitong si Tatay Henry, gaano po yung closeness po ninyo? Sa sa aming magkakapatid kasi 5 kami, ako ang bunso, siyang panganay. Mas naging spoiled ako sa kanya. Kasi sa ibang kapatid namin, hindi naman akong kung nanganganak ako, maya't maya na andyan yan. Yung time na nangyari kasi yun, yung route na dinaanan niya, way yun, papunta sa akin. So, way papunta sa inyo. So, inaasahan nyo po na yung rason kung bakit dumaan siya doon ay pupunta siya po sa inyo. Opo, kasi yung isang kapatid ko, ang sabi niya, may mga gulay na medyo, dala ka ng papaya, dala ka ng langka, niyog, dalan mo yung sa Legazpi kasi katatapos lang ng baha. Sabi niya, wag na yan, bibigyan ko na lang ng pera. O, bumaba na siya. Kaya pala po, nung mga oras na yun, ay wala po siyang mga sakay na pasahero. Opo, kasi naihatid niya na yung mga pasahero. Then, kung minsan kasi nadadaanan si Petron, yung time na yun sarado. Opo, nakita nga po namin dahil sarado sila dahil kakatapos lang ng Opo. bagyo. So, ang nag-aayos tendency, pa doon sila. po siya dumaan. Opo. Opo. So, nung nalaman mo niyo po yun, ano po kagad yung ginawa po ninyo? Wala nang, medyo nasyak na kami. Tapos, siyempre kami, bakit nangyari yun? Anong klaseng kapatid po itong si Henry? Si Noy naman, kasi ang tawag namin sa kanya is Noy. Manoy, kumbaga sa Si Noy naman kasi, siya magiliw. Medyo, separar siya, kasal sa legal. Medyo separar siya sa pamilya niya. Si Noy naman kasi, kahit pagalitan mo ng pagalitan, maya't maya na andyan, nakatawa. So, Yan si parang Noy. ang personalidad niya, Wala lang. Parang Easy-easy wala lang, lang, oo. easy lang. Opo. Alam na po ba ng mga anak niya itong nangyari po sa tatay Opo. nila? Kasi tinawagan din namin. Tapos yung legal na asawa, pinuntahan na din namin kahapon. Legal na asawa, bakit ilan po yung asawa nitong si tatay? Wala man, Henry? kasi minsan magiliw nga. Magiliw. So, merong ibang nagigiliwan, Oo. pero meron po siyang legal na asawa. Opo.
Pero wala naman po siyang anak doon sa mga Wala man. nakagiliwan niya. Wala, ma'am. Wala naman po. So, kailan niyo po last na nakausap ito pong kapatid ninyo? Nung Sunday. Nung lumipas na linggo po. Opo. Kumusta naman po yung pag-uusap Nagpunta ninyo? siya, may piyesa siyang dala, magpapaayos ata ng auto. Tapos napadaan siya, templo mo ako ng kape. Magmirenda tayo. Tapos sabi niya, ikaw Noy, may SSS ka, pabiro kung ano. Sabi ko, pag ikaw namatay, balutin kita ng banig, tapong kita sa yawa. Napag-usapan niyo po yan nung linggo mismo? Linggo. Tapos sabi niya, pabua ka. So mga term na ano, sabi niya, ano kaya ihulugan mo ako ng SSS sa Lunes? Itong Lunes kasi, yung 1 year na para isahan lang tayo magbayad. Hulugan ng SSS. Nanay, kung inyo pong maalala, nangyari po yung aksidente sa harap mismo ng opisina ng SSS. Yun nga po. Diba? Ganun ka, Parang big, yung ginigiya, connection. oo. SSS ang pinag-uusapan ninyo, kung mamamatay. Ano po yung pumasok sa isip nyo, Nay, pagkatapos yun? parang natural lang yung usapan namin nung linggo. Pero ngayon po, na nangyari po yung aksidente sa harap mismo ng opisina ng Nga, SS. pinagdudugtong-dugtong ko. Ewan, di ko na alam, mixed emotion na kasi ako eh. Opo. Kung may gusto ka pong sabihin sa kanya na hindi mo po nasabi nung buhay pa. Salamat. Pinadaba mo kami, ako mga aki ko. Ikaw na ang bahala sa pamilya mo. Tabangan mo na sana sila. Thank you, no. Padaba ang taga. Ramdam ko po na yung lungkot. Kasi ako nga mismo, Nay, nakita ko po yung pangyayari, kung paano po nasunog yung kanyang katawan. So ako, hindi ko kasya kaano-ano, pero naandun po yung panghihinayang sa isang buhay ng tao. Ano po, Nay? Kaya kami po ay nakikiramay po sa inyo. Kayo po, Nanay, yung may-ari po ng jeep. Opo, ma'am. So, ibig Magandang sabihin, hapon po. kayo po yung operator niya. Opo, bali po kasi doon sa deed of sale, yung asawa ko po yung nakapangalan. Opo. Ano po yun, Nay? Yung sa deed of sale po, bali po yung asawa ko yung nakapangalan po. Apo. Pero Opo. kayo po yung kausap niya patungkol po dyan sa transaction niyo po sa jeep, kung Opo, paano niyo kami po. po. So, gaano na po katagal na siya po yung talagang regular yung driver dyan po sa inyong Bali po, nagsimula siya sa amin ang month of May po. Siya na talaga yung bumabiyahe ng jeep namin. Tsaka, nung time yung time na yun, hindi naman niya na-straight yung biyahe niya kasi nga, bago po yun na overall. Yun po, Pero bagong overall. bilang isang driver, kumusta po siya sa inyo? Masipag po siya. Masipag siya magbiyahe. Tsaka po yung mga pamangkin niya doon sa part doon sa Palanog. Lagi po siyang nagbibigay na kung may mga naiipon po siya, binibigyan niya po yung mga pamangkin niya. Tsaka pag every time na, kasi po may ano po kami yung pinapaupahan ng mga bangko. Pag sinabi ko po na deliveran mo doon, di-deliver po siya. So, napaka-sinop at napaka-mabuting driver po ito sa inyo. So, hindi Opo. po siya nagpasaway. Hindi po, lapitin siya ng mga bata. Bago nga po yun mangyari kahapon. May mga iba quiz po na yung mga pamangkin ko, yung mga makulula ko, nandun po sa bahay. Bali po, bago siya magbiyahe, isa-isa po niya lilapitan. Isa-isa po niya lilapitan bago siya magbiyahe. Kaya hindi po namin, hindi talaga namin sukat akalain na ganun po ang mangyayari. Tuwing Dahil lang may po mga doon. calamidad po ba, talagang pagkatapos talagang wala po siyang tigil, talagang kumakayod po talaga Opo, siya? kasi po ang pananaw niya po is pinibigyan niya yung pamilya niya ng kita niya. Kahit nandun po siya sa amin, doon po siya sa boarding house namin, binibigyan po siya. Paminsan po yung anak niya pumupunta po doon. Balingani po nung kasagsag nung Lunes, kasi ano nga kapon, bago
Opo. Yung bagyo po na yon, bali po, sabi ko, wag na nga bumiyahe. Sabi niya, bibiyahe ako. Sabi ko, kung baha na ng Legazpi, wag ka nang umuwi kasi safe ka na dyan. Iniisip ko pa din pati yung malayo pa baga, Palanog po kami. Tapos yung maintenance ng sasakyan. Opo. So pumilit po talaga siyang Pumilit kumayon. po siya. Awa ng Diyos naman po. Ligtas po siya na nakarating po sa amin. Yun nga po, nung pagdating niya sa amin, gusto kong kunin siya, driveran yung sasakyan kasi po, magre-rescue din kami doon sa amin, sa mga residentes namin. Kaso, Kaya lang, yun na po yung nangyari. hindi pa po noon. Kinaumagahan noon, bumiyahe siya kahapon. Okay na okay yung panahon kumpara nung isang araw na biyahe niya. Kaya kahapon po na siya kami, nakita namin sa balita na yun na nga po, nasusunog na siya dahil doon sa kable ng kuryenteng nakalaylay. Opo. Nay, ngayon po, saan po nakaburol ito pong kapatid po ninyo? Pinausap kasi kami ni Biher, di na fit iburol yung cadaver niya kasi sunog. Sunog. So, ibig sabihin, Sunog siya. kung ano po yung posisyon niya nung siya po ay nag-aagaw buhay, yun na din po nung pagkakasunog. Tapos, mamamadali siya, dapat ilibing na ng Sunday. So, ano po yung marami desisyon pa kaming po niyo? lalakarin. Pinakremate po namin sa salbasyon. So, cremated na po yung kapatid po ninyo. So, ngayon po, Nay, ano po ba yung maitutulong po ng aming programa ng Ako Bicol Party List sa inyo po? Gusto po namin humingi ng legal na sa against sa Aleco. Kung makaano lang kami, ma'am. Kasi wala. Ano ang laban namin? Wala So, kaming plano nyo abogado. pong ireklamo, Opo. kasuhan yung Aleco? Opo. Opo. So, Kasi meron as of now, wala pa silang pinapadalang kung anong So, hindi po nag-reach out sa inyo Wala yung po. Aleco patungkol po dito? wala po. Opo. So, meron na din po ba kayong nalapitan in terms of legal? Wala po. Inuna muna namin yung cadaver niya. Opo. Yung investigation po ng PNP, ano daw po yung Nagpa-autopsy po, kami ng autopsy. Kami kay Biher. Opo. Tapos napuntahan na siya kagabi ng mga 8 o'clock ni certain doktora from Sorsogon sa Soko na po. Na autopsy. Opo. So, ano po yung advice po sa inyo or resulta ng pakikipag-usap po ninyo sa Ang niya kasi, scene of the crime operatives? ng council. Wala naman kaming perang pang So, sa ang gusto abogado. po ninyo ngayon ay malaman nyo po kung ano po yung habol nyo, kung meron po bang habol kayo laban po sa Aleco. Yes, ma'am. Opo. Kasi sa pagkakaalam po ninyo, the reason why po na kuryente yon dahil naibalik ka agad yung supply ng kuryente. Yes. Without Any prior notice. Wala pang clearing operation, nakalaylay pa ang primary yun. Opo. So, pagdating po dyan, makikipag-ugnayan po tayo sa tanggapan po ng Aleco. Yes, ma'am. At syempre, i-refer din po namin kayo sa abogado para na po malaman natin kung ano po yung pwede nating legal na action patungkol Yes, po ma'am. dyan. So, sabi niyo po, Nanay, pinakremate po ninyo yung labi po ng inyong kapatid. So, nasa magkano naman po na yung 35 po 35,000? sa salbasyon. Opo. So, 35,000. So, meron na po ba kayong naiabot sa Biher? Sa Biher po, ang binayaran lang namin is the autopsy 7,000. Sa salbasyon is 35,000 fixed. Nabayaran na po namin. Nabayaran nyo na po? Inutang-utang muna Opo. namin. So, nasa magkano na lang po yung balanse po ninyo, Nay? Wala na po, ma'am. Kasi hindi man ibinibigay ni salbasyon si Earn pag hindi siya fully paid. Opo. So, ibig sabihin po nito, Nay, naayos nyo na po yung kailangan bayaran doon po sa Biher, sa Opo, punerarya po. Tsaka kay salbasyon. Opo. So, kanina po, Nanay, na napakinggan po natin, nabanggit po ni Congressman Pido na magpapaabot po ng tulong ang Ako Bicol Party List. At syempre, meron din po kaming aasikasuhin na cash assistance mula po sa DSWD. Ano po, Nay, para po makatulong po sa inyo. Pero ito po, Nanay, tanggapin niyo po ito na tulong mula po sa aming programa at sa Ako Bicol Party List. Salamat po. Apo. So, sana po, Nay, ay makatulong po yan sa inyo at kami po ay sa muli nakikiramay. Po. Kayo po, Nay, may gusto po kayong sabihin kay Henry, kung meron din po kayong hindi po sa kanya nabanggit or na nasabi man lang. Salamat sa oras na nakaserbisyo po siya sa amin.
Wala naman pong problema sa amin. Okay naman po siya talaga sa amin. Bali, mamimiss talaga siya doon. Kasi siya po yung joker. Kahit pagalitan mo siya, okay lang. Opo. So, isa siyang masiyahing tao. Opo. So, yan po, nanay, ano, at kami po ay patuloy pa rin po na kung meron pa po kayong kailangan na hinging tulong, lagi pong naandyan yung Ako Bicol Party List. Maraming salamat, ma'am. Opo. So, may gusto po kayong sabihin kay Congressman Pido sa Ako Bicol. Maraming salamat po. Unang-una, kayo ang first respondent na nag-ano sa amin. Kasi wala pa naman kami kayo pa lang po. Kaya kulaungan pong salamat. Opo. Ako Bicol, Kong Pido, thank you. Sa muli po kami po ay nakikiramay po sa inyo. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik po ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang magsasaka alalahanin ang mga pananim na palay na nasa lanta ng Bagyong Christine. Ang ating pagtugon, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Idugabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol tabang ora mismo. Isang magsasakang dumulog sa ating tanggapan dahil ang kanyang mga pananim ay nasa lanta ng Bagyong Christine. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon, madam. Opo. Ano itong pronunciation ng pangalan nyo? Joke, sir. Joke, sir. Okay. Tatay Joke, sir, kumusta po at kumusta din po yung pamilya po ninyo? Okay naman po yung pamilya ko, madam. Meron ka na pong mga anak? Opo, 2 po. 2. So ilang taon ka na po, Tatay Joke, sir, na magsasaka? Mga 20 years po, mahigit pa. 20 years or more, talagang yun na po yung hanap buhay mo. Opo, madam. Opo. So saan po dito? Meron po kayong sariling lupain na sinasaka? Nakikitanim lang po. Nakikitanim po. Opo. So ano po yung mga tinatanim nyo po dito sa lupaing ito? Palay lang po doon. Palay lang talaga? Opo, yeah. Oo. Ilang hektarya po ba yung tinataniman po ninyo ng palay? Mahigit kalahating hektarya lang po yun. Kalahating hektarya? Sobra sa kalahati. Sobra sa kalahati. So, kumusta naman po yung naging pinsala po nitong Bagyong Christine sa inyo pong pananim? Grabe po, madam. Di ko may paliwanag yun. Bago po magbagyong, okay pa yung, aanihin ko na sana po yung, Merkulis. Kaso di po, nagbagyo siyang Martes. Pagka umaga ng Merkulis, yun, na po siya, napinsala ng So, nakaschedule na sanang anihin nyo kinaumagahan? Opo, madam. So, bakit hindi nyo na po inagapan na alam nyo pong may sama ng panahon, pwede na sana? Yung iba po niya, yung mga nagdapa na talaga, inuna ko na kasi yung nagdapa na. Kasi yung ibang mga tao nung nag-aani din doon, may mga ginagawa din, nag-aani din sa kanilang mga pananim. Yung sa akin, talaga hindi ko na isalba yung iba talaga. Tsaka yung iba, hindi pa talaga pwede siya anihin. Ay, hindi pa talaga. Yung iba, pinili ko lang muna yung hinog talaga. Oo. Kasi yun nangyari, yung pagka-umaga, ubus. Ano yung pakiramdam ng isang magsasaka na pinaghirapan mo ng halos ilang buwan, tapos nasira lang at hindi na pakinabangan dahil sa bagyong ito? Hindi ko po nga, madam, mapaliwanag yun. Grabe, pag umaga nakita ko yun, na na lang ako. Parang wala, lang. Tanggapin na lang kasi yung talaga, hindi naman talaga yung gawa ng kuwan. Kalikasan po ang naggawa. Pero labis yung panghihinayang ninyo. Kung kakalkuluhin mo, tatay, kung iyon ay naani, nasa magkano ba yun? Estimate ko mga nasa 65 kaban siguro po. 65 kaban? Opo. Kasi high palay po yun, palay. Pero palay pag na-convert na into bigas, siguro mga 30, ganyan. 30,000. Kasi sa pera, kung sa bigas na yun, mga 30 sako yun na bigas. 30 sacks? Opo. So, yung bigas, magiging bigas talaga yun. Malaki din po tatay, no? Kaya sobrang panginay. Sino po yung katulong nyo sa pagtatanim? Yung kapatid ko po. Kayong dalawang magkapatid? Opo, madam. So parehas po kayo apektado, nangihinayang sa ganito? Oo. Kung sana ay naging pera na yung tatay, ano sana yung gagawin nyo po doon? Pang puhunan naman sa panibagong pagtatanim namin. Ayun lang, pinaparoling lang namin. Pinaparoling po ninyo. Tsaka yung pang-iba, pang-consumo na rin sa pang-araw-araw. Yung 35, ilang sako? 30 na sako. Kasi 65 na kaban yung palay. Pag naging bigas na yon, kalahati. Opo, madam. Kasi maganda yung palay ngayon. Yung talaga lahat may laman. So sabi mo, niro-rolling nyo lang po yun tayo. Sa susunod naman na sana nasa ilan taniman. naman yung lugi po ninyo doon? Dami rin. Hindi ko na madamatansya kasi ngayon maraming peste. Marami na akong binaling gamot pang spray sa Ayun, pati yung pesticides, siyempre. Lahat na umpisa sa pinakauna bago papagawa talaga ng pag-araro hanggang sa ngayon. Di ko naman natansya kung ilan po ang naggastos lahat-lahat. Oo. Sa pagtatanim po ng palay tayo, mga ilang oras mo yung ginugugol nyo doon sa kalahating hektarya? Sa isang araw ba? Tapos yun? Di po. Kung magtatanim sa pagtanim talaga, mga 3 araw po kami ng kapatid ko. 3 araw po kayong... Opo, nagtatanim doon. Yung nakayo pagtanim po. lang, opo. Tapos tayo, napakahirap po yung pagiging magsasaka nun tayo. Opo. Magtanim talaga ay hindi biro. Yes, madam. Opo. Talaga, mahirap. Pero, yun ang hanap buhay ko, madam. Yun talaga ang ko. Yun talaga ang pinagkukunan po Opo. ninyo ng hanap buhay. Opo, ma'am. Para sa pamilya. Opo, ma'am. Opo. So, sobrang panghihinayang tayo. Grabe nga lang. Nabidyohan ko ngayon. Grabe. Hindi
Di mo ako napaiyak sa ano talaga, no, parang wala kang masabi. Kasi parang Dun nakikita ko ano. sa inyo tayo, smiling face po kayo. Opo, madam. Kahit po ay talagang sobrang panginginayang na. Oo. Pagkatapos nyo magsalita, nakangiti na naman po kayo. Ano tayo? Opo, madam. Opo. Ano talaga, hindi talaga yun Pero nun, madam, may iba pa rin akong taniman doon sa Kamsur. Yun talaga, lumumbog talaga sa tubig. So dalawa po yung Mayroon pa rin ako taniman doon, po madam. ninyo. Dito Oo. po sa una, mga palay, doon naman po Palay sa din Kamsor. po. Palay din. Yun talaga, lumubog talaga. Hanggang ngayon, may tubig pa yung palayan doon. So parehas talagang lubig-lubig. Ubus yung puhunan doon. Yung pera, lahat nandun. Kaya Lahat. ibang kung mayroon din makakuha doon. Opo. Ganito po yung nangyari sa inyo, Tay. Pero plano nyo pa rin po bang pagkatapos nitong unos na dumaan po sa inyo, tuloy pa rin po ba yung pagtatanim Opo, po? madam. Opo, madam. Yan lang. Ngayon lang kayong bagyong duman dito sa amin. First time ko po yan na binagyo yung tanim ko. Lagi naman na-survive yung bago mawagyo na Kasi ngayon, nagtanim kami, July na siya. Kasi mainit ba yung ngayon, tag-ulan, July na, kaya medyo na-late. So dati-dati, June pa dapat. natatagpo po ninyo yung tamang araw ng pagtatanim, Opo. panahon ng tag-init, tapos aanihin nyo, mainit pa rin. Opo, madam. Kaya nga lang ngayon, dahil sa bagyong ito, hindi nyo po na-anticipate. Opo. Hindi ko natansya na ganun nangyari. October pala yun. Talagang grabe. Opo. So, yun pa rin tayo. Di baling dumapa yung mga palay, tatayo po kayo Opo. at magtatanim po ulit. Opo, madam. Hindi po Diretso kayo lang po. mawawalan ng pag-asa. Hindi po, madam. Yan po ang nakasanayan ko na po, madam. May nag-aaral na po ba sa mga anak nyo tayo? Meron po. Parehas high school, senior high, tsaka grade 10. So dyan po talaga kayo kumukuha ng mga gastos para mapag-aral po yung mga Opo, anak madam. po ninyo? Yan po talaga sa pagtatanim. Minsan nakikipagtanim din ako. Kaso yung sa akin talaga nahuli. Yung mga nakiani ako sa iba, yun, nakasurvive niyo. Yung sa akin talaga, medyo hindi pa talaga oras para igapas. Opo. Kaya po kayo lumapit po dito. Opo, madam. Ano po sana tayong pwede naming maitulong sa inyo? Isa na ako kung anong maitulong ng yung madam sa nangyari sa akin. Hindi ko kaya alam kung saan ako lalapit, kung kayo lang ako hihingi ng tulong sa nangyari sa aking palayan. Tama po tayo yung direksyon na pinuntahan po ninyo tayo, no? Dahil yun po yung kagustuhan ni Congressman Saldi ng Ako Bicol Party List na matulungan po yung ating mga kababayan, lalo na po yung mga nasa laylayan na kayo po yung mga dahilan kung bakit po kami po ay may kinakain pong bigas. Ano po tayo? Yes po, madam. Opo. So dahil po dyan tayo, eto po, munting tulong po ng aming programa para po makatulong po sa inyo at sa inyo pong pamilya, para po ay masimulan nyo po ulit ang inyo pong hanap buhay sa pagtatanim. Salamat, madam. Tsaka kaya, kung Saldi sa tabang tulong na ibinigay niya sa akin. Di ko kasi alam kung saan ako hihingi ng tulong. Buti na lang naisipan ko magpunta dito sa tabang ora mismo. Tsaka sa tumulong na rin sa akin. Salamat po. Ayun. So, kami po tayo ay saludo po kami sa inyo pong mga magsasaka na walang tigil po sa pagtatanim para po tayo po ay, alam nyo, ang Bicol Region isa po sa mga ekonomiya or sa mga produkto po talaga natin ay palay. Ano po tayo? Kaya iilan na lang po kayo ng mga magigiting na magsasaka po na patuloy po na nagtatanim. Kaya mabuhay po kayo tayo at diretso nyo lang po. Ito pong inyong pong adikain na maitayo pong muli ang inyong pong sakahan. Ano po tayo? Opo, madam. Diretso lang po ang Yun. pagsasaka. Opo. Salamat po, Pero madam. ganun talaga tayo. Talagang napakahirap po yung magtanim. Hindi talaga po biro. Sa mga yung mga baguhan, talagang mahirapan. Pero yung mga tulad sa amin na medyo talaga, wala na. Parang pagkahapon, pahinga. Pagka umaga, balik naman sa sa puti. Pagtatanim. Oo, parang hindi naman ang pagod. Wala. Pag natulog ka na, wala na. Talagang naniniwala po kayo tayo sa pag may tinanim, may aanihin. Sige. Opo, Kaya lang madam. dahil po kay Bagyong Christine, wala po kayong inani sa panahong ito tayo. 0-0 talaga. Opo. Di ko alam. Opo, di bali na tayo. Di bali na tayo. Nakikita ko po sa personalidad po ninyo na laban lang. Opo, madam. Diretso lang po. Ayan. Maraming salamat po, tatay. Mga ka-aksyon, eto 63 days na lang po at Pasko na. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. At sa mga nais pong humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito.
Merry Christmas mga ka-aksyon in advance. Ayan, sa mga nais humingi ng tulong sa muli sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Happy Fiesta, Legazpi City at hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mendones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantro.